Hello mga ka-J-Vlog, welcome sa ating Throwback Series episode 13. At sa episode na to, i-game test natin itong Oppo F1s. So tara mga ka-J-Vlog, check natin. Shoutout nga pala kay John Mark Bonhoc, kay EJ Villaver, kay Junjun Bakay, kay Yuan Guillermo, kay Hiljan Reserdo, kay John Vincent Aquino, at kay Edzil Zamora. Maraming salamat mga ka-J-Vlog sa suporta. So bago tayo mag-start, ito pala yung specifications si Oppo F1s. Sa OS, meron siyang Android 5.1 Lollipop with ColorOS 3. Sa chipset, meron siyang MediaTek MT6750. Meron siyang octa-core CPU na merong clock speed na up to 1.5 GHz. Sa GPU naman, meron siyang Mali T860 MP4. Itong i-game test natin is yung 4GB RAM at 32GB internal storage. And sa battery naman, meron siyang 3075 mAh non-removable battery. At nabili ko pala to sa Facebook Marketplace sa halagang 3,200 pesos lang. At sa mga naghahanap ng Oppo F1s, maglalagay po ako ng link sa description kung saan nyo ba mabibili ito sa Shopee. At yung ilalagay ko namang store is yung magaganda yung ratings netong Oppo F1s. At dito sa ating game test, titingnan natin kung kaya pa ni Oppo F1s i-handle yung mga sikat na games ngayong 2021. 6 na games ang ating itetest: Asphalt 9, NBA 2K20, Rules of Survival, Call of Duty Mobile, LoL Wild Rift, at Mobile Legends. At nakakagulat na 6 na games ang aking na-install sa kanyang 32GB na internal storage. At ipapakita ko sa inyo kung ilan na rin natirang storage niya after ko na-install itong 6 na games. So kung makikita nyo, meron pa siyang natira na 4.3GB. So una nating lalaruin is Mobile Legends at itong ating settings. HD mode naka-on, high frame rate mode naka-on. Try natin siyang iset sa high graphics. I-off na lang natin yung outline since medyo outdated na itong smartphone na to. Tingnan lang natin sa ganitong settings kung playable ba ang ML dito. At naka full download na pala yung resources dito. Ang internet connection natin sa ating game test is 4G mobile data at token text ang ating SIM. So pagdating sa Mobile Legends, nakakagulat na kaya pa rin i-handle ni Oppo F1s yung high settings ng larong to. So far, okay naman yung aking gaming experience sa ML in high settings. Yun nga lang, nakaka-experience tayo ng mga few frame drops from time to time pero manageable naman. At yun nga, napansin ko pag naglalaro ko dito ng ML sa high graphics, medyo umiinit yung smartphone. So yun, nakakatuwa na maganda pa rin maglaro ng ML dito sa Oppo F1s ngayong 2021. So next naman is Rules of Survival. So set lang natin yung settings na sa pinaka-low. So graphics low, tapos FPS standard. Okay, hindi ko na siya set sa high settings.
So yan, pagdating sa ROS, mapapansin nyo na medyo nahihirapan si Oppo F1s i-handle yung larong to kahit na naka-low settings tayo. So, nagfe-frame drops siya from time to time. Ayan, kung mapapansin nyo. Ayan. So, medyo mahirap maglaro ng Rules of Survival dito sa Oppo F1s. Pero so far, habang naglalaro naman ako, hindi pa naman nag-crash yung game. Playable naman siya, pero naka-experience tayo ng frame drops. So next naman na lalaruin natin is Call of Duty Mobile. So set muna natin yung settings niya. Ayan, ang graphic quality natin nasa low tapos frame rate medium. So ito lang yung pinakamataas na ma-offer ni Oppo F1s. So pagdating sa Call of Duty Mobile, playable din siya dito sa Oppo F1s sa settings na sinet natin. So far okay naman yung aking gaming experience. Naka-experience tayo ng minor frame drops pero manageable din. So okay din maglaro ng Call of Duty Mobile dito sa Oppo F1s. Maganda siya. So next naman is Asphalt 9 at yan yung ating settings sa visual quality, naka-default lang. Okay, start tayo. So pagdating sa Asphalt 9, playable din siya dito sa Oppo F1s. Pero yun nga, kung mapapansin nyo, habang naglalaro tayo, nakaka-experience tayo ng frame drops din from time to time. Pero importante, nakakalaro naman tayo ng Asphalt 9 dito. Next naman is NBA 2K20. So ang gagawin ko, set ko siya sa medium settings. Tingnan natin kung sa medium playable ba siya. So pagdating sa NBA 2K20, nakakagulat na playable pa rin siya dito sa Oppo F1s sa medium settings. Pero yun nga rin napapansin ko, minsan nakaka-experience tayo ng slow movement sa mga players pag naka-medium settings tayo. At nagfe-frame drops din siya. Kaya kung gusto nyo pa makalaro ng mas maganda dito sa NBA 2K20, siguro iset nyo siya sa lowest settings. Pero overall, playable naman yung larong to dito sa Oppo F1s. So next naman is LOL Wild Rift. So ito yung pinaka max na kaya niya pagdating sa graphics. So naka-balance tayo. Tapos try lang natin i-on ang 60 frames per second.
So pagdating sa LoL Wild Rift, playable din siya dito sa Oppo F1s sa sinet nating settings. At yun nga, kung makapansin nyo, in-on natin yung 60 frames per second. Pero yun nga, napansin ko na hindi naman siya umabot ng 60 FPS. Pero overall performance naman ng phone na to sa pag-handle ng LoL Wild Rift ay maganda naman. So far, smooth naman siya at playable. So yun mga ka-J-Vlog, yung game test ko dito sa Oppo F1s at nakakatuwang isipin na pwede pa rin pang gaming itong smartphone na to kasi na-handle niya naman yung mga tinest nating heavy games. At take note, outdated na ang software nito, Android 5.1 Lollipop. Akala ko nga na hindi na playable yung mga ibang laro dito tulad na lang ng NBA 2K20 at Call of Duty Mobile kasi nga Android Lollipop siya. Pero nagulat ako na na-install ko pa yung mga latest na laro dito sa smartphone na to. At yun nga, napansin ko pag naglalaro ako dito sa Oppo F1s at yung laro ay naka high settings, medyo mabilis siyang uminit. At pagdating sa battery performance na nag-start ako dito ng halos full charge at kung makikita nyo naman na halos nasa kalahati pa yung kanyang battery. So okay din yung kanyang battery kahit na medyo mababa yung milliamp hour niya. Kasi bago pa yung battery nitong Oppo F1s na to. So 4 years na itong smartphone na to at outdated na ang software niya pero na-handle niya yung mga latest games ngayong 2021.